And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pamangkin ako ni Mama. Pamangkin ako ni Mommy. Paano nangyari? Well, hayaan niyo ako magkwento. Itago niyo ako sa pangalang Janella. And this is my secret file. Siguro sa edad na 5 years old, masaya naman kaming magkakasama noon. Sa edad na yon, naranasan ko ang isang kumpleto at masayang pamilya. By the way, si Daddy ay isang government employee. Tapos, naalala ko pa noon, pumupunta kami sa Luneta, sa Manila Zoo, at kung saan-saan pa. Si Mommy, si Daddy, at ako. Wala nang iba pa. Hanggang sa lumipas ang panahon, dinadala ako ni Daddy tuwing Christmas party nila sa office nila. Tapos, lilibutin namin yung buong building nila para makahingi ako ng pamasko sa mga kaopisina niya. Tapos, ang laging tanong ng mga kaopisina ni Daddy sa akin, "Oh, nasaan si Mommy mo?" Ako naman, sasagot lang ng, "Nasa bahay po." Tinuruan ako ni Mommy na kapag may nagtanong sa opisina ni Daddy, ang isasagot ko lang ay nasa bahay siya. Iba-ibang taon, magkakatulad na rason. Ang sasabihin ko kapag hinahanap si Mommy sa office ni Daddy. Syempre, bata pa ako nun. Kaya, wala akong idea kung ano talagang nangyayari. Hanggang sa kasabay nun hindi dadaan ang isang buong linggo na hindi mag-aaway sina Mommy at Daddy. Naging normal sa akin ang sigawan at sakitan ni na Mommy at Daddy. Alalang-alala ko pa noon, isang araw, may pinapanood ako sa telebisyon. Nakapwesto ako sa sala nang bigla akong makarinig ng malakas na kalampag. Na para bang yung isang cabinet namin sa kwarto ay bumagsak. Hindi nagtagal ay mabibigat na paa ni Mommy ang naririnig kong bumababa sa hagdanan. Lumingon ako. Nakita ko, umiiyak si Mommy. Na para bang gulong-gulo yung kanyang itsura. Dala-dala niya yung iba niya pang mga gamit. Isang malaking bag at isang maliit na bag na kung saan doon niya nilalagay yung wallet niya, yung eyeglasses niya, at yung mga importanteng bagay sa kanya.
Tapos, nagkatitigan kami ni Mommy. Pumunta siya sa direksyon ko at akmang hahawakan niya na ako. Nang biglang nagsalita si Daddy. At ang sabi niya ay, "Hindi ka na nahiya sa anak mo. Huwag mo siyang isama." Narinig ko ang diin sa mga sinabi ni Daddy. Yung para bang gustong-gusto na niyang sumabog, pero hindi niya magawa kasi nandun ako. Para bang kitang-kita ko na galit siya. Pero hindi niya mailabas kasi nandun ako. Hanggang sa hinalikan na lang ako ni Mommy sa noo, niyakap niya ako at umalis na siya. At simula nun, hindi ko na nakita pa si Mommy. Ang dami kong tanong sa isip ko nun. Bakit umalis si Mommy? Bakit sinabi ni Daddy yung mga katagang yun? Kaya nung gabing yun, tinanong ko si Daddy, nasaan si Mommy? Hindi siya kumibo. Umiyak lang siya ng umiyak. Tapos ilang segundo pang nakalipas. Pinilit magsalita ni Daddy at ang sabi niya, "Iniwan na tayo ni Mommy mo. Tayong dalawa na lang, anak." Siguro sa pagkakataong yun, nasaktan na ako, pero hindi ganun kalalim yung sakit. Mas naramdaman ko yung sakit paglipas ng panahon. Nakiiyak na lang din ako kay Daddy sa pagkakataong yun. At ilang taon, wala akong balita kay Mommy. Hanggang sa 2 years ago, hinanap ko siya sa Facebook. Nakita ko yung profile niya. Yung cover photo niya ay yung anak niya. Tapos nakita ko din doon na may lalaki na siya. They look so happy. So, in-add ko si Mommy sa Facebook. In-accept niya yung friend request ko. And then, minessage ko siya. Sabi ko sa kanya, "Kumusta po?" At ang sagot niya sa akin ay, "Okay lang naman. Ikaw, kumusta na? Miss na kita." Pagkakita ko noon, para bang napaluha ako. Na para bang hindi ako makapaniwala nga sa hinaba-haba ng panahon, eto na. Nakakachat ko na uli yung Mommy ko. Yung Mommy kong nang iwan sa amin ni Daddy. Kung tatanungin niyo ako kung meron akong galit na nararamdaman nun, siguro magpapaka-plastic ako kung sasabihin kong wala. Pero a part of me hopes and says, patawarin mo na siya. Because at the end of the day, pag bali-baligtarin pa natin ang mundo, Mommy mo pa rin siya. So I continued communicating with her. Hanggang sa
she broke me a news. At ang sabi niya ay, ikakasal na daw siya. Dagdag niya pa, kung gusto mo, sumama ka na lang sa akin. Kasi, kaya naman na kitang alagaan. At kaya kong suportahan yung mga pangangailangan mo. Pero tinanggihan ko yun. Kasi the fact remains na iniwan niya si Daddy at iniwan niya ako. At hindi ko kayang gawin yun kay Daddy. Kasi ako na lang yung meron si Daddy. At hindi ko siya iiwan. And looking back sa paghihirap ni Daddy, kitang-kita ko how depressed he was nung iniwan kami ni Mommy. Pero kahit ganun, I tried to be calm. So, ang sabi ko kay Mommy, sige po, pupunta ako sa kasal ninyo. As a sign of respect. And then, I was there. Na-witness ko na pakasalan ni Mommy ang ibang lalaki na mahal niya. At hindi yun ang Daddy ko. Ang sakit pala, no? Tapos, nung pagpunta na ng reception, maraming nagtatanong or bumubulong na para bang sinasabi na, sino kaya tong babaeng to? Sino kaya tong taong to? I guess walang nakakakilala sa akin doon. And then, na-confirm ko na maraming nagtatanong tungkol sa katayuan ko sa buhay ni Mommy. Narinig ko, one friend of her asked her, kaano-ano mo pala siya? And guess what? Kung anong sinabi ni Mommy. Sinabi niya dun sa kaibigan niyang yun na pamangkin niya lang ako. Sobrang sakit, no? Pamangkin lang ako ni Mommy. Pero, tinanggap ko na lang yun. Siguro, nahihiya si Mommy. O di kaya naman, hindi niya na siguro ako mahal. O, she's saving herself. Ewan ko. Pero ang importante sa akin ngayon, si Daddy. Si Daddy na lagi kong kasama. Nung graduation ko, si Daddy. Si Daddy yung nandoon. Although, nainggit ako sa mga kaklase ko na kumpleto yung mga pamilya. Habang nagmamarcha sila. Pero, hindi pa rin. Kasi si Daddy, kahit na mag-isa lang siya, kinumpleto niya yung mga pangangailangan ko. At hindi siya nagkulang sa akin. Kaya sa may mga kompletong pamilya dyan, na hindi pa rin kontento, nako, pahalagahan nyo yung pamilyang meron kayo. Kasi at the end of the day, sa pamilya nyo pa rin kayo uuwi. At para naman sa mga incomplete family dyan, na mag-isa lang yung nanay o tatay nila,
yung mommy o daddy nila, o yung mama o papa nila, na tumataguyod sa kanila, mahalin nyo sila ng sobra-sobra. Kasi hindi biro yung wala kang katuwang habang nagpapalaki ka ng isang anak. Pahalagahan natin yung mga sakripisyo nila. Yakapin natin sila ng sobrang higpit at ipadama natin sa kanila na mahal natin sila. Muli, ako si Janella, and this is my secret vow.